Straight from the Department of Agriculture, Regional Field Office Number 5, San Agustin, Pili, Camarines Sur. Alamin ang mga bagong impormasyon, proyekto, pulisiya, teknolohiya at mga kaganapan sa agrikultura sa Bicol. Dito lang sa Umasenso Online. Magandang araw mga ka-Umasenso! Tara na't alamin ang pinakabagong mga balita at impormasyong magsisilbing gabay ninyo tungo sa masaganang agrikultura at maunlad na ekonomiya. Tumutok lamang po kayo Dito lang sa Umasenso Online Season 2. Ako po si Bettina Belen. At ako naman po si Annelyn Baleza mula sa Regional Agriculture and Fisheries Information Section. Kalagitnaan na ng first quarter ng 2023, ang bilis talaga ng panahon, di ba Ate Ani? Siya nga, Bettina, halos hindi natin namalayan dahil tuloy-tuloy lang tayo sa paghahatid ng mga programa at serbisyo sa ating mga magsasaka at mangingisda. Kayo mga ka-Umasenso, kumusta kayo ngayong buwan ng Marso? Mag-comment sa aming 6th episode ngayong araw o mag-post at itag ang aming official social media accounts. Napapanood po tayo ngayon ng live sa aming official Facebook page at YouTube channel, Department of Agriculture Bicol at Facebook account, Agriculture Bicol. Muli niyo po kaming samahan ngayong umaga sa isa na namang umaasensong talakayang siksik, liglig at umaapaw sa impormasyon at kaalaman sa pagsasaka at pangingisda. To all Bicolanos, I enjoin you to watch the Day Region 5 social media program, Umasenso Online, every Monday at 10 a.m. via their Facebook page, Department of Agriculture, Bicol. Be updated on the program, new policies and technologies in agriculture. Kilalanin din natin ang mga magsasakang umaasenso sa agrikultura sa Bicol dito sa Umasenso Online Season 2. Maraming salamat po. Maligaya at masaganang bagong taon po sa ating lahat. Sa ating minamahal na mga magsasaka at mangingisda, sa mga provincial at municipal local government units, provincial agriculturist, city and municipal agriculturist, agricultural extension workers, sa mga katuwang natin sa pribadong sektor, business sector, other key industry players from the different levels of the value chain, civil societies, state universities and colleges, and other government agencies. At sa ating Agricultural and Fishery Council sa regional, provincial at maging sa city at municipal levels. Maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta sa ating mga programa dito sa kagawaran ng pagsasaka upang mas mapaangat natin ang kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda at ang buong sektor ng agrikultura sa rehiyong Bicol. Ngayong taong 2023, samahan niyo pong muli kami sa pagpapatupad ng mas pinalaki at pinalawak na mga proyekto upang ating makamit ang masaganang agrikultura tungo sa maunlad na ekonomiya at pagsisiguro na may pagkain sa hapagkainan ng bawat pamilyang Bicolano. Maraming salamat po. Lalakas at sisigla, putis mo ay gaganda. Makakatipid ka pa. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay, katawan ay gaganda. Kumain ng gulay at ikaw ay sisigla. Magtanim ng gulay ng laging sagana. Magtanim ng gulay dahil buhay mo'y mahalaga. Nagbabalik ang Umasenso Online. Tunghayan natin si DA Regional Information Officer, Ma'am Lovelia Guarin, sa kanyang panayam sa ating Asensadong Paraoma. Magandang araw po sa ating lahat. Kinararangal ko pong ipakilala ang ating makakapanayam ngayong umaga. Walang iba kundi ang first woman chairperson of the Regional Agriculture and Fishery Council, the owner of Bidi Bidi Farm, the owner of Bidi Bidi Cafe,
and La Huerta de Rosario. No other than Ma'am Bernadette de los Santos. Good morning, Ma'am Bidi-Bidi. Good morning, love. It's a pleasure to have you here and hold this conversation with you. Alam ko po you are already famous as an artist, designer, farmer. Alin po yung ma'am yung nauna? Yung pagiging farmer mo ba, entrepreneur, or you're being an artist? Ang pinakauna talaga ang aking pagiging farmer. This would not have been possible if I was not a farmer. So, first and foremost, ako po ay isang magsasaka. I was developing my farm, La Huerta de Rosario. This started in 2004 pa. So, marami ng super typhoon ang dumaan Yun sa po yung La pinakaunang Huerta. GAP certified farm ng correct, DA sa correct. Bicol. Opo. So, sa pagsasaka kasi or sa farming, doon ko rin na-realize ang pangangailangan ng mga kababaihan lalo na ng additional skills para ma-augment ang kanilang income. So, doon nagsimula sa pagiging farmer ko, isipan ko na magtayo ng isa pang enterprise para magkaroon ng mga produkto na very artful nga. Sabi mo nga. At the same time, na-establish din itong Bidi-Bidi Cafe kasi kung ano man yung mga produce na galing sa farm, pwede naming iserve dito sa Bidi-Bidi Cafe. Ito pong mga bags na ito, ano pong history behind these products? Ang mga bags, nagsimula yan actually hindi pa dito sa mga grass, made of grass. Nagsimula ang mga bags ng Bidi-Bidi brand sa embroidered totes. So, yung una naming ginagawa, dahil nakapagturo ako sa mga kababaihan in 2017 ng pagbuburda, ang Bao kasi Love, known to be the embroidery center ng Bicol in the 70s. So, I wanted to revive the industry and I was hired by the DSWD to teach women the art and skill of hand embroidery noong 2017. So, nagsimula kami sa paggawa ng mga bags na made of fabrics lang. Tapos nung naging recipient ako ng Great Women Project with DA, dahil nga farmer ako, so doon ako nakita ng Great Women and doon nagsimula yung pag-mentor sa akin. Kaya naging ganito ang mga products ng Bidi-Bidi. Kaya naging Bidi-Bidi bags? Yes, opo. Saan na po nakakarating itong ating Bidi-Bidi bags? Napaka-wide na ng reach ng products. I cannot even imagine na gano'n na pala ka-wide. Naririnig ko lang yung mga kwento na nakita nila sa Dubai or nakita nila sa Europe yung mga bags. Actually, ang enterprise mismo is not an exporter. You know, I don't deal with institutions na outside the country. Pero yung mga bumibili. Pero yung mga bumibili because they want to bring something from home doon sa kanilang tinitirhan, saan man yun, kaya nagkakaroon ng mga bidi-bidi bag sa iba-ibang lupalop ng mundo. Wow. So, ganun. may plano ka po na maging exporter ng Bidi-Bidi bags? Hindi siguro not right away kasi po medyo mahirap ang maging exporter. Marami kang documents na kailangang asikasuhin. And at the same time, para sa akin po, as an artist, very limiting ang maging exporter kasi when you make or produce a product, kailangan para-pareho. Kung mapapansin niyo po, may volume, dapat yung mga detalye para-pareho. So, kung mapapansin niyo po, ang mga products ng Bidi-Bidi, one of a kind siya. Hindi na uulit. So, nagdadalawang isip ako na kung magiging exporter ako or hindi. So, pag ako pala man bumili, wala siyang kapareho? Wala po kasi ang unique na quality ng Bidi-Bidi bags ay ginagawa siya ng napakaraming kababaihan, iba-iba. So, hindi ko talaga maididikta. Handmade talaga? Yes. Lahat na ito po, lahat na parts niya ay handmade. So, we start with the bangkuan grass that are considered as weeds. Di ba sa rice fields, mga tumutubo ito. Dati, nung hindi pa ito ginagawang mga bags o ng mga tsinelas, ay kinakat lang ito at sinusunog ng mga magsasaka na hindi maganda para sa environment natin. But when there was a clamor for the grass, when we started making, nung una tsinelas nga, naging bags. So, nagkaroon din ng additional income yung mga farmers natin. Wow. Mga ilang, mga kababaihan yung
na gumagawa ng mga bag? Oh my God. Marami. Nung we started teaching 150 women, lahat po ito ay dito sa Bao Camarines Sur kasi nga po, like what I mentioned earlier, I wanted to revive the embroidery industry of Bao Camarines Sur. So, hindi naman lahat ng 150 women na na-train ay nag-pursue. Marami ring hindi nagpatuloy, pero marami rin ang nagpatuloy. Pero there was a resurgence nung nagkaroon tayo ng pandemic. Kasi maraming nawala ng trabaho. Yung mga asawa nila umuwi galing sa Manila. So marami ditong nag-apply. So even yung mga walang training na hindi nag-undergo ng training under sa akin, pero mahilig silang magborda, ngayon, I think ang embroiderers ko na home-based ay nasa 100 na kababaihan. Well, meron naman sigurong isa o dalawang lalaki kasi yung ibang asawa, naiinganyo, nakikita nila yung wives nila na nagbuborda, so sila rin nagbuborda na rin. Talent para makagawa nito o natuturuan talaga? Natuturuan lang? Natuturuan naman. Yun ang isang punto na medyo debatable kasi pag nagpapatraining tayo, di ba, ang palagi nating target yung mga kailangan ng financial support. But I have experienced na it's really the passion that makes them stay. Hindi lang dahil may income sila, kundi talagang nag-e-enjoy sila. Right. So, kailangan i-factor in natin yung hilig nila sa pagbuborda. So, ma'am, ang client natin, lahat mga kababaihan kasi ang babae hindi mabubuhay ng walang bag. Correct. Oh, so, magalaki ang market. Oo, hindi pwede din na yung bag mo, nag-iisa lang, dapat iba-iba. Yes, yes po. We have created naman mga bags na for men. For men. In fact, we have the backpacks made of upcycled denim and camouflage na medyo macho naman ang dating, but still, nandun pa rin yung ating ino-observe na mga advocacies like upcycling. We want the products to be sustainable, so we use upcyclable materials. And of course, palaging present yung hand embroidery. Bilang successful entrepreneur, ma'am, ano po yung advice niyo sa mga nagsisimula pa lang na maging entrepreneur, lalo sa mga kababaihan? Ang pinaka masasabi ko lang po, kailangan talaga nag-i-enjoy kayo sa ginagawa nyo. Yun po ang aking experience kasi hindi lang po financial ang reward na gusto natin. Gusto rin natin yung meron tayong fun habang ginagawa natin ang anumang negosyo na involved tayo. Happy ka habang ginagawa Happy. Yun hindi talaga ang trabaho. secret. It is the secret. Ay, yung itatanong kong sunod. Yun Ano na yung nga, secret? di ba? Ano ang sikreto? Recipe for success ni Ma'am Bidi-Bidi. Correct. So, well, marami akong naririnig na labels na ibinibigay sa akin na successful nga daw ang aking ginagawa. And I can only attribute it to maybe one or two things. Yung una, yung kailangan nag-e-enjoy ka sa ginagawa mo. Because ang customers, hindi naman everyday dadating. So, ang palagi kong tanong, paano kung wala palang bibili, titigil na ba ako? Hindi. Kasi nag-e-enjoy ako. Just the thought na pagising mo palang alam mo na, excited ka na may gagawin ka. So, it keeps you going. Pangalawa, ang sense of gratitude. Nung in-interview nga ako last week doon sa yung Glenfiddich, tinanong ako, what keeps me going? Kasi ang art usually, hindi sustainable. Sabi ko, pagising ko pa lang, pagtingin ko sa salamin, inspired na ako. Hindi dahil bilib na bilib ka sa sarili mo, it's not about vanity. It's about having a grateful heart. Kasi tingnan mo pa lang ang sarili mo, alam mo na you are endowed with a lot of gifts that you can be truly grateful for. So, yun pa lang nakaka-inspire. Na na-share mo po sa iba? Yes. And I was also asked, sino raw ang magmamana ng aking mga talento at mga kung ano-ano. Hindi lang po limited sa anak ang pwede niyong pamanahan. It's the humankind. It's your community that will benefit from what we do. But doon naman po tayo sa napakaganda ng Sa love ibang life. story. Hindi. Sa painting naman, ma'am. Okay. Di ba may mga painter ka rin po? Yes, yes po. Sikat ka na din na painter. Paano ka po nagsimula bilang isang painter? And nabalitaan ko po may mga painting ka na rin na kung saan-saan na rin nakakarating. Kahit na nung bata pa kasi ako, talagang into arts na ako. Kung may mga pa-drawing sa school, karamihan ng mga kabatch ko nagpapadraw sa akin.
Pati yung pagtatahi, talagang even when I was still in the elementary. Hilig mo na talaga, ma'am? Hilig ko na talaga. I remember there was a contest in Santa Monica where I had my elementary days. May pa-contest nun ng pagtahi. Ako talaga ang nanalo. Grade 3 pa lang ako noon na. Galing. Yung mga kalaban ko, syempre hanggang grade 6. So, ang art naman, ang paintings ko naman, kung mapapansin nyo po, ang subject usually are nature, flowers. Nature lover ka yes. talaga. Doon kasi ang exposure ko eh. So, as a farmer and an artist, so, hindi ako exposed sa mga high-rise, kunwari, or sa sakit ng mga puso. Heartbreak. Heartbreak. Palagi lang masaya. So, kung mapapansin nyo po, like, yeah, love, ang artworks ko are of happy colors. Pag nakita mo ang painting ko, masaya ka. Hindi ka masyadong papapag-isipin kasi para sa akin, it's too burdensome kung paiisipan ka pa. Ang gusto ko lang sa artwork ko or sa painting ko, kung sino man yung kukuha o bibili nun, pag nakita niya, meron siyang mararamdaman na joy sa pagtingin noon. Yes. Magkano po yung range ng mga painting? Hindi naman mahal. Ang paniwala ko kasi, love, gusto ko marami ang maka-afford ng art And saan ko. siya mabibili? Yeah. Like, and mga bags din, ma'am, saan mabibili? And the paintings also? Ang mga paintings ko po, naka-display dito sa Bidi-Bidi Cafe. Meron tayong mga pieces na nasa Avenue Plaza Hotel. Nandun din yung mga bags. I am so lucky na ang owner ng Avenue Plaza Hotel, binigyan po ako ng space kung saan naka-display yung mga bag. Wow, pagpasok, ma'am, entrance Pagpasok mo agad. pa lang, makikita mo na. Pati yung mga paintings ko nandoon din. Yes. And I have made some exhibits at Sanso Museum. Recently, my artwork was featured in Ayala Museum. Art Lounge, Manila. Pag nasa gallery na po, medyo mahal na. So, ang price range ng paintings ko na 30 inches by 30 inches ay nasa almost 40,000 ang isa. Pero syempre dito, artist price, iba naman, mas lower yon. Dito sa Baaw? Dito sa Baaw. Kasi ang underlying principle ko po, mas marami gusto kong mag-enjoy sa ginagawa ko. Ikaw lang po lahat ang... Siyempre, yung painting, ikaw lang lahat. Yes. Yan din ang reason, love, kung bakit naisipan kong gawing community art ang art ko. Because as a Para painter, ma-share. yes. Ang artist po kasi, syempre, hindi mo naman yan ipapagawa sa iba, di ba? So ikaw, you have your personal and private joy while you are doing your art. Very personal. So, dahil nga na-expose ako sa farming and nakita ko kung gaano kailangan ng mga wives ng farmers ang additional income, I made it a point na yung art ko po maging community art. So ngayon, hindi lang ako ang nag-e-enjoy sa art ko, maraming kababaihan ang nag-e-enjoy, and you can see, when they submit their works, makikita mo yung tuwa nila sa nagawa nilang obra. Yung ibang mga tao, they see some may pangit o ano, sa akin wala. Lahat yan maganda. Lahat yan maganda. Sana kami makapag-aral din sa'yo. Yes, we can do that with the employees ng Yes. mag-workshop tayo. Ah, yes. Kasi hindi lang naman po, kagaya ng nasabi ko, hindi lang ang finances ang kailangan natin eh. Kailangan din natin ng activities na we Stress can reliever. yes, we can express our own creativity, 'di ba? So, masaya ka rin. Pero ma'am, you have been appointed by Secretary Dar as the RAPSI chairperson of Bicol since March 2022. Paano mo sinisingit itong mga painting mo and bags? With all the... Alam ko, busy po kayo sa RAPSI. Yes. Well, I am so thankful na ako po ang na-appoint ng former Secretary Dar na maging RAPSI chair ng Bicol Region. Kagaya ng nabanggit ko kanina, first and foremost, farmer po ako. And sa pagiging chair ko po ng RAPSI, nalalaman ko ang mga issues and concerns ng ating mga magsasaka. And doon din nagkakaroon ako personally ng pagkakataon na gawin ito into a resolution para mapadala natin sa concerned agencies. At naniniwala po ako na doon natin mailalahad kung ano talaga ang dapat na itugon sa mga pangangailangan ito. Actually, love, ang calendar ko talaga is so
filled with appointments, with what dami-daming activities. But I believe na you can manage your time. Ikaw ang nagmamanage ng time mo. So you can allot time. Depende sa prioritization. So ang art ko, kagaya ngayon, for the past 2 weeks, I've been staying here at home. Nagtatahi ako. Maybe you can see me, kasi isa rin yun sa passion ko, yung pagtatahi. So, kailangan lang nating i-prioritize kung ano ang gusto. Ay, early. Before 4 o'clock po. Wow. Na early to bed din kasi ako. I sleep at around 7 p.m. So, pag alis ng aking mga women dito sa bahay, 5 nasa taas na ako, and then by 7 I'm sleeping. Sabi po talaga ng mga successful people, ang mga successful people daw ay early to rise. Yes, early to bed and early to rise. Correct, kasi pag early riser ka kasi, pag gising mo hindi pa maingay, so your mind is fresh. Maraming maiisip. Marami kang inspiration na makukuha. Wow. Yes. Yung RAPSI, ma'am, sino-sino ang mga kasapi po dito? Ang RAPSI po, the council itself is composed of chairpersons ng different committees or sectors. Like ako, before I became the RAPSI chair, ako po yung chair ng Committee on Climate Change, Environment, and Natural Resources, which is very close to my heart. So, may mga iba-ibang chairs din. May chair ng women's sector, ng high-value crops. So, dahil sila ang kasalamuha ko sa council, sa kanila ko rin nalalaman kung ano ang mga issues na dun sa particular concerns nila. Kailan po kayo nagmi-meet? May regular meeting po yan? Yes, we hold a monthly meeting. Execom, yung committees nagmi-meet din. And so, we don't limit ourselves to meeting the number of times na allowed lang ng budget. Oo. Kasi kung minsan, like kung minsan late na dumadating ang budget from PICAF, di ba? But we cannot hold issues, meron ng mga issues kailangan ng pag-usapan. So even before the budget reaches our purse, kumbaga, nag-hold na kami ng meetings. In fact, I have hosted sa farm yung meeting ng PAFC, ng CAMSUR, kasi ang CAMSUR medyo may problema pagdating sa AFCs dahil nag-change kami ng leaders. So, wala pang budget. So, doon na lang sa farm, I provide them the venue and the food para mapag-usapan na kung ano man yung kailangang issues na pag-usapan. That's why, kayo, Grand Slam kayo ng December 2022. Oh, yeah. Oh, doon my God. Yung National Volunteers Day na ginawa sa Manila. Si Ma'am Biri-Biri po ang outstanding RAPSI chair sa buong bansa. Yes, and na-recognize talaga ng PICAF kung ano yung mga nagawa namin. And hindi rin po talaga matatawaran. Yes. We were so involved in what we were doing. Of course, nandyan si Gigi na nag-guide sa atin kung ano ang mga gagawin. So, the award was just, kumbaga, icing nung cake. Kasi being the chair of RAPSI is already the cake. Knowing that I am serving the community that I love, yung farming, yun na ang cake. Yun na, nag-enjoy na ako doon. And when you get that recognition and award, yun talaga ang icing. So, happy kami. And gusto ko lang pong sabihin din po na sila po ay mga volunteers. Wala po silang mga sweldo and, di ba mga volunteers? Yes, correct. We are purely volunteers. So, we spend time, sometimes resources, most of the time, na yun ang pinakamahal na resource natin, di ba? Yung bigyan mo ng oras na pumunta ka sa office, mag-inspect ka, you go around the region para tingnan mo kung ano yung mga projects na nangangailangan pa rin ng upgrading o ng feedbacking. So, yes, we are volunteers. And everybody can be a volunteer. Nakikita ko, ma'am, doon sa mga Facebook posts mo na ang saya-saya maging RAPSI. Yeah, correct. How did you find fulfillment being the RAPSI chair of Bicol? Well, when you love what you're doing, it's not impossible to find joy. Fulfilling, kasi nga, nasabi ko na kanina, na it is involving myself with the community that I love, yung mga farmers. And
para ma-realize mo na you can be an instrument for a change or their development. Isang ano na yun, parang ang feeling ko, legacy ko yun. Kasi hindi naman lahat ng farmers ay nakakapagsabi ng kanilang mga hinaing o mga problema. So when we go around the region, nalalaman namin yun kasi we hold consultations, ganun. So very fulfilling ang ganun. I think ang pinaka main quality for a RAFC or an AFC is yung being a volunteer is yung ano niya, generosity rin. Kasi kailangang maging generous tayo. Hindi dahil mayaman ka or what. Generosity can be observed by anybody na gustong magbigay. So, yun. Thank you very much, ma'am. Ay, ma'am, anong message mo pa lang yung sa mga kababaihan? Kasi Women's Day ngayon. Ano po yung message natin sa mga kababaihan? The young ones and not so young. Doon tayo sa not so young. Ang pinaka-message ko lang is be true to what you really love. Doon lang, when you do what you love doing, there is no question na you'll be excellent. Kagaya ng nangyari po sa akin, ang pinaka-example ko yung buhay ko, hindi po dahil magkakapera ka sa isang bagay, kundi yun talaga ang gusto mong ginagawa, kaya mo ginagawa yun. So yun ang sikreto, and hopefully ang mga kababaihan natin, I know that you have families, you are mothers, you are sisters, you have a lot of roles to play, but be true to yourself also. It's important. Ma'am, in behalf po ng DA, ng aming Regional Executive Director, si Sir Rodel Tornilla, nagpapasalamat po kami sa RAPSI and to you, Ma'am Bidi-Bidi, sa lahat po ng ginagawa ninyo sa RAPSI. Nakikita po namin and nagpapasalamat po kami kasi sa DA, hindi namin magagawa talaga ng solo. Dapat laging may katulong na lahat ng mga stakeholders. And pinaka-importante po doon yung RAPSI. Thank you so much. Thank you rin na malaman namin na we are appreciated. It's very important for us. Ayan, thank you very much, Ma'am Bidi-Bidi. Napakaganda po ng ating kwentuhan sa araw. Yes, correct. Oo. Okay, thank you. Thank you. Anong baon mo? Meron akong cookies, juice, at chips. Ikaw? Meron akong apple, biscuit, water, at puting mais. Puting mais? Bakit meron ka ba? Sabi kasi ni Mommy, ang puting mais ay sagana sa nutrisyon. At nagbibigay sa akin ng energy. Pagod na ako. Buti ka pa, mabilis ka tumakbo at di ka mabilis mapagod. Kaya nga lagi akong kumakain ng puting mais para iwas sakit at pure energy para sa batang maliliit. Ito, kain ka din. Nagbabalik ang Umasenso Online para sa ating mga umaarangkadang balita. Narito ang mga balitang nakalap sa iba't ibang panig ng rehiyon. National Operations Management Group meeting ng DA ginanap sa Naga City. May ulat si William Lavapie. Kamakailan ay dinao sa syudad ng Naga ang National Operations Management Group o OMG meeting ng kagawaran ng pagsasaka. Ang OMG ay ang pagpupulong ng mga mataas na opisyal ng kagawaran kung saan tinatalakay ang mga mahalagang usapin ukol sa pagpapatupad ng mga programa ng ahensya. Pinamunuan ng OMG meeting ni DA Senior Undersecretary Domingo Panganiban. We have to focus our attention on the primary purpose why we are in government in the Department of Agriculture. The main contention that I am thinking about is the President's concern on productivity. Productivity of rice, productivity of corn, livestock and poultry, fisheries, high-value crops for that matter, and the other activities that we are doing as agencies of the government in agriculture. Kabilang sa mga dumalaw sa nabanggit na pagpupulong, sina DA Assistant Secretary for Operations, Arnel V. De Mesa, mga pinuno at director ng DA Bureaus, attached agencies, at mga korporasyon.
Naroon rin ang mga direktor ng mga panrehiyong tanggapan ng DA mula sa 16 na rehiyon sa buong bansa. Tinalakay sa OMG meeting ang estado ng pagpapatupad ng ilan sa mga prioridad na programa ng Kagawaran ng Pagsasaka, kabilang na ang PRDP Scale Up, Farm and Fishery Clustering Program o F2C2, National Convergence Initiative, at Kabuhayan at Kaunlaran ng Kababayang Katutubo o 4Ks Program. Samantala, pinag-usapan din sa nabanggit na pagpupulong ang mga programang pautang ng Kagawaran ng Pagsasaka. Sinuri din ng grupo ang mga pinsalang dulot ng low pressure area, Intertropical Convergence Zone, Shear Line, at Northeast Monsoon o Amihan. Ako si William Lavapi, nag-uulat para sa Umaarangkadang Balita. DA Bicol binigyang pugay ang mga kababaihan sa kanayunan sa pandaigdigang pagdiriwang ng Araw ng mga Kababaihan. May ulat si Annalyn Baleza. Suot ang kulay lila na kamiseta, simbolo ng hustisya at dignidad ng mga kababaihan, nagtipon-tipon ang ilang mga kababaihang leader ng iba't ibang samahan sa kanayunan upang ipagdiwang ang pandaigdigang pagdiriwang ng Araw ng mga Kababaihan noong 8 ng Marso sa Calabanga, Camarines Sur. Bahagi ito ng Bicol Women's Day 2023 na inorganisa ng Kagawaran ng Pagsasaka sa Bicol upang bigyang pugay ang mga kababaihang magsasaka na katuwang ng kagawaran sa pagsigurong may sapat, masustansya at abot kayang pagkain sa rehiyon. Panauhing pandangal sa nabanggit na pagtitipon si Department of Agriculture, Agricultural Credit Policy Council, Gender and Development Focal Person, Emmeline Ginto, na nagpaabot ng mensahe ni DAACPC Executive Director Jocelyn Alma Badiola. Kaisa ang DAACPC sa pagbibigay pugay sa mga kababaihang magsasaka, mangingisda at agripreneurs. Bukod sa inyong mahalagang tungkulin sa inyong mga pamilya bilang asawa o nanay na nagsisilbing ilaw ng tahanan, napakahalaga din ang inyong kontribusyon sa food security ng ating bansa. Sana ay maging makabuluhan ang aming mga programa upang mapabuti pa ninyong lalo ang inyong mga buhay. Tulong-tulong nating palakasin ang mga kababaihan sa agri-fishery sector para sa sama-samang pag-unlad. Mabuhay ang mga kababaihan at ang agrikultura. Maraming salamat. Dumalo rin sa nasabing pagtitipon sina DA Bicol Regional Technical Director for Operations Luz Marcelino, Regional Agricultural and Fishery Council or RAFC5 Chairperson Bernadette de los Santos, DA Bicol Gender and Development Focal Point System Vice Chairperson Aloha Gigi Banyaria, mga Agri-Pinay at Great Women Project 2 beneficiaries, at mga miyembro ng 4-H at Rural Improvement Club sa buong rehiyon. Bilang bahagi ng programa, nagsagawa ng Agri-Pinay Fast Talk kung saan ibinahagi ni na Agri-Pinay beneficiaries Bernadette de los Santos, Kimberly Baluzo at Marilyn Haya ang kanilang karanasan sa paglahok sa Agri-Pinay. Isang programang pautang ng DAACPC na nagpapahiram ng 50 hanggang 100,000 pisong kapital upang matulungan ang mga kababaihang magsasaka at agripreneur na makabangon mula sa negatibong epekto ng COVID-19 pandemic sa kanilang ani at kita. It greatly affected my enterprise in that the cancellation cost me around $250,000. But then there was Agri-Pinay, so we were afforded an opportunity na makabangon. At first po, nagdadalawang isip din ako kasi tulong tayo sa kapital. And with this, nabiyayaan po ako and I'm being one of the chosen beneficiary of Agri-Pinay. Naging malaking tulong po talaga para tuloy-tuloy yung negosyo ko and at the same time, na-achieve ko yung ginugol ko rin po as a young entrepreneur. Salamat sa tulong ni Agri-Pinay. Nakabangon po ako. Hanggang sa ngayon po, lalong lumalakas po ang binta ko sa Daily Delight at the same time po, sa drive thru. Kaugnay naman ng tema sa pandaigdigang pagdiriwang ng Araw ng mga Kababaihan na Digital, Innovation and Technology for Gender Equality, tinalakay rin sa nabanggit na pagtitipon ang Digital App for Farmers, Social Media Marketing at Technology Innovation. Nagsagawa rin ng on-site registration para sa Registry System for Basic Sector in Agriculture o RSBSA, National Coconut Farmers Registry System o NCFRS at Civil Society Organization o CSO accreditation. Tampok din ang ilan sa kanilang mga produkto sa Juana Buy or Sell, samantalang nagkaroon rin ng patimpalak na Juana Speak Up on Women Empowerment. Pinasalamatan ni Banyaria ang mga dumalo sa kanilang aktibong suporta sa mga programa ng GAD sa Bicol. Hinikayat din niya ang mga ito na magmiyembro sa kanilang Provincial Agricultural and Fishery Council o PAFC upang higit na mapalakas ang tinig
ng mga kababaihan sa pagbalangkas ng mga pulisiya para sa sektor ng agrikultura sa kanilang mga lalawigan. Ini-encourage ko ang provincial RIC and provincial 4H coordinators na mag-member po sa inyong mga PAPSI, women's sector and that of the youth sector, para updated kayo. We are here to assist you, lalong-lalo na yung may mga concern sa mga anong programa ang para sa mga kababaihan and not only for the kababaihan, sa grupo ng mga kababaihan. Magsasagawa rin ng magkahiwalay na pagdiriwang at iba't ibang programa ang mga empleyado ng DA at ng mga attached agencies at bureaus sa buong buwan ng Marso na itinalagang National Women's Month bilang pagkilala sa mahalagang papel na ginagampanan ng mga kababaihan sa lipunan. Ako si Annalyn Baleza, nag-uulat para sa Umaarangkadang Balita. Magandang ani ng malusog rice inaasahan sa Catanduanes. May ulat si William Lavapie. Sa kabila ng walang humpay na pag-ulan sa rehiyong Bicol na dala ng shearline mula Desyembre hanggang Enero ngayong taon, nananatiling matatag ang malusog rice na itinanim ng mga farmer cooperators dito sa Virac, Catanduanes. Sa panayam kay Virac Municipal Agriculturist Jima V. Tadoy, kinumpirma niya na mahigit sa 2 hektara sa iba't ibang lugar sa Virac ang nataniman ng malusog rice. Nagagalak ang mga farmer cooperators habang napagmamasdan nila ang mabilis na paglaki ng palay at ipinamalas itong kakayahan na labanan ng mga peste. Ako dito sa sinusubukan ko itong na malusog kung gaano siya magpabunga ng maganda. Maganda itong malusog rice na ito dahil hindi gaano sa piste ngayon. Kaya yun ang kagandahan ito. Masubukan natin niya kung maganda siya sa pagbunga. Dahil ngayon palang nagtanim ng ganitong malusog rice. Ang lalawigan ng Catanduanes ay isa sa 7 lalawigan sa Pilipinas na napili bilang pilot area para sa pagtatanim ng biofortified malusog rice. Ako po ang field coordinator ng Malusog Rice Program. So ang ating area coverage po ay sa Catanduanes. And hawak din po namin ang sa Eastern Visayas sa Samar Province. Ang Malusog Rice Program ay bagong programa po ng ating gobyerno na kung saan may pinopromote po natin itong bagong variety po na na-develop. Ito nga pong malusog rice. So, year 2021 ay na-approve na po siya for commercial propagation. So, sa ngayon, tuloy-tuloy po ang ating ginagawa, ang pagpapalago po, pagpaparami na po ng binhi nito. So, ang malusog rice po pala ay isang beta-carotene enriched na variety. So, ang beta-carotene naman po ay ang magiging source ng ating katawan ng vitamin A. So, tulungan natin, masugpo natin ang vitamin A deficiency. So, ito pong vitamin A deficiency ay isang malaking problema po, lalo-lalo na sa ating mga kapwa Pilipino na mahihirap na walang access po sa mga nutritious na mga pagkain. So, katawang po natin dito ang International Rice Research Institute, kasama na rin po ang ating Department of Agriculture, Regional Office 5, so Agricultural Training Institute, so and most especially po ang ating mga local government units. So sila po yung ating tinutulungan sa ngayon at kasama sa programang ito para sa promotion, commercialization at acceptability nitong bagong rice variety po natin na malusog rice. Inaprubahan ng National Seed Industry Council o NSIC ang nasabing rice variety bilang NSIC 2022 RC 682GR2E o Malusog 1. Ang Department of Agriculture Philippine Rice Research Institute o DA PhilRice ay nangunguna sa pagtuklas at pamamahagi ng malusog rice katuwang ang International Rice Research Institute o IRI. Ako si William Lavapi, nag-uulat para sa Umaarangkadang Balita. DA at PhilMec na mahagi ng higit sa 181 milyong halaga ng mga makinaryang pangsaka. May ulat si Emil Pasumbal. Higit sa 181.8 milyong pisong halaga ng mga makinaryang pangsaka
ang ipinamahagi ng Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization o PhilMec kasama ang DA Bicol at Provincial Government of Camarines Sur sa 58 farmers cooperatives and associations o FCAs mula sa probinsya ng Camarines Sur sa ginanap na turnover ceremony noong ika-23 ng Pebrero ngayong taon sa Camsur Provincial Capital Convention Center. Kabilang sa mga ipinamahaging makinarya sa mga magsasaka ng palay ay ang mga sumusunod. 42 units ng hand tractor, 7 units ng floating tiller, 19 na units ng walk-behind transplanter, 2 units ng riding type transplanter, 1 unit ng precision seeder, 40 units ng rice reaper, 8 units ng rice combined harvester, 8 units ng mobile rice mill, 5 units ng 12-ton recirculating dryer, 1 unit ng 1.5 tons per hour multi-stage rice mill, at 2 units ng 2 to 3 tons per hour multi-stage rice mill. So ito po ay napakalaking tulong sa amin ang na-receive namin today na isang drying facility na 12-tonner. Dahil alam naman po natin ngayon ang paiba-ibang kondisyon ng panahon with the climate change. Hindi na po mabubulok ang aming ani kasi umulan, bumagyo, pwede na po itong matuyo. So sabi nga natin, sa DA, pag malaki ang ani, syempre tataas din ang ating kita. Kami po ay nagpapasalamat sa Department of Agriculture, sa PhilMec, ng RCEF Mechanization, at nabigyan po kami ng riding type transplanter, hand tractor, at combine harvester. Malaking maitutulong nito sa mga magsasaka sapagkat mas maraming maaani na at mas malaki po ang makikita ng isang mga magsasaka. Maraming salamat po sa ibinigay niyong machinery sa amin. Malaking tulong po ito. Ang mga nasabing makinarya ay pinondohan galing sa Rice Competitive Enhancement Fund o RCEF Mechanization Component. Nakabatay sa Republic Act 11203 o Rice Tarification Law, ang RCEF na mayroong 10 bilyong pisong pondo taon-taon sa loob na 6 na taon na nagsimula noong 2019. Ang pondong ito ay galing sa nakolektang taripa ng importasyon ng bigas. Kalahati sa pondong ito ay ginagamit para sa pagbili ng mga makinarya sa pagpapalayan. Sa kanyang mensahe, hinimok ni DA Bicol Regional Executive Director Rodel P. Tornilla ang mga magsasaka na ipagmalaki ang kanilang propesyon. Ang pang-arual daw na pagkakan kang kada tao makulang sa Bicol kundai sa bilog na Pilipinas nagdidepende po sa Indo. Kaya dapat maging proud ka mo na farmer ka mo. Ipinaabot naman ni Engineer Nino D. Bingosta, PhilMec Cluster Head Luzon Cluster, ang mensahe ni PhilMec Director Dr. Junicio G. Alvindia. Nais namin ang mga pinakabago, pinakamagaganda, branded at tunay na mapapakinabangan lamang ng mga makinarya ang umabot sa inyong mga samahan. Hinihimok ko po kayo na isama na natin ang ating mga anak sa pagbabagong dulot ng mekanisasyon sa ating mga bukirin. I-engage po natin sila muli gamit ang mga makinarya upang tuloy-tuloy at may kinabukasan ang ating pagsasaka. Samantala, ayon naman kay Camarines Sur Governor Luigi R. Villafuerte, ang pagpapatayo at operasyon ng rice processing center sa bayan ng Bula at Pamplona, pati na rin ang coconut at vegetable processing centers kung saan ang mga produkto ng mga magsasaka ay bibilihin ng provincial government sa tamang halaga ay isang paraan ng pagsukli ng kasipagan ng mga magsasaka. Simula taong 2019, ang PhilMec ay nakapagsagawa ng procurement at delivery ng 1,002 units ng RCEF-funded agricultural machineries at post-harvest facilities para sa mga Bicolanang magsasaka. Kung nais na maging benepisyaryo ang inyong asosasyon o kooperatiba ng makinarya, para po mag-qualify ang isang FCA o Farmer Cooperative and Association, meron po tayong mga requirements. Unang-una po, sapat po sila. Mga asosasyon o kooperatiba na nagpapalay. At sila po, ang kanilang mga miyembro ay dapat rehistrado sa RSBSA. At dapat meron po silang hindi bababa sa 50 hektarya na nakalaan lamang po sa palay o ito po yung tinatawag nating service area. Duly registered bilang kooperatiba, rehistrado sa CDA. Kung sila man po asosasyon, nandyan po ay dapat sila ISEC at DOLE
dapat DA accredited. So sila po yung nag-a-apply sa ating Regional Field Office dito po sa rehiyon ng Bicol. Ang kanila pong ahensya ang nagbibigay ng DA accreditation. May submit po nila ang lahat ng requirement na amin din po namang itinutulong sa ating mga FCA, mga pro forma na po ito. At wala pong forms na binabayaran kasi po ang makinaryang RCEP libre. Ang RCEP ay nasa ika-5 taon na nito at magtatapos sa taong 2024. Ito po si Emil Pasumbal, nag-uulat para sa Umarangkadang Balita. Kauna-unahang AA slaughterhouse ng DA-PRDP sa buong bansa, pinasinayaan. May ulat si Aniling Baleza. Pinangunahan ni Department of Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban ang pagpapasinaya sa AA slaughterhouse na pinondohan ng DA Philippine Rural Development Project o DA-PRDP sa bayan ng Ragay sa Camarines Sur noong ika-3 ng Marso ngayong taon. Ang Ragay AA Slaughterhouse ang kauna-unahang AA slaughterhouse na naipatayo ng PRDP sa buong Pilipinas. Ang Ragay Slaughterhouse na matatagpuan sa Barangay Agrupasyon, Ragay, Camarines Sur ay nagkakahalaga ng aabot sa 28 milyong piso. May lawak na 2,000 metro kwadrado ang pasilidad. Kabilang narito ang main slaughterhouse building, hog holding pens, cattle holding pens, at butcher's quarters. Kumpleto din ito sa mga modernong ekipahe sa pagkatay ng aabot sa 700 kilo ng karneng baboy at 78,000 karne ng baka kada taon. Akin pong nais pasalamatan ang bayan ng Ragay for accepting this very monumental project of the government. Truly, the project is worth emulating. I hope and pray that this is the start of a new beginning in as far as the livestock industry in the region and more importantly in the country to start off. Ang operasyon ng AA Slaughterhouse ay pamamahalaan ng Municipal Agriculture Office ng Bayan ng Ragay. Higit sa 50,000 individual ang inaasahang magbebenepisyo sa nabanggit na proyekto, kabilang na ang mga commercial hog raisers, meat vendors at processors sa munisipyo. Maraming salamat po sa inyo. Laking tulong po nito para sa aming mga consumers na makapagbigay po kami ng malinis at di kalidad pong karni na katay po sa aming bayan. Bilang bahagi ng programa ay nagsagawa ng final dry run ng proyekto na pinangunahan ng National Meat Inspection Service. Dumalo rin sa inauguration at turnover ceremony ng Ragay AA Slaughterhouse ang mga kinatawan ng lokal na pamahalaan at mga mataas na opisyal ng PRDP at NMIS, kabilang sina DA Assistant Secretary for Operations Arnel de Mesa, PRDP Project Support Office South Luzon Project Director Milo de los Reyes at NMIS Executive Director Dr. Clarita Sangkal na nagpaabot din ng kanilang mensahe. Nagpapasalamat po kami ng gusto kay Mayor Ramos at sa buong sanggunian ng Ragay sa pagpupunyagi na matapos itong proyekto na ito at hindi po kayo tumigil. Ang slaughterhouse po ito ay makakatulong ng malaki para po ma-improve natin ang quality ng meat natin dito sa Region 5 upang maiwasan po natin ang paglaganap ng mga sakit kaya po ng African swine fever. Sana po ito po ay ma-duplicate sa ibang region. Na when we say PRDP project, talagang one of a kind na standardized ang design. With the help po ng ating regional office, yung operations. Aayusin po natin ang operations para masabi natin na ito ay magpo-produce ng safe and hygienic meat para po sa constituents ng Ragay. Dagdag naman ni DA Bicol Regional Executive Director at PRDP Bicol Project Director Rodel Tornilla, makakatulong ang AA Slaughterhouse sa kampanya ng kagawaran upang isulong ang food safety at labanan ang African swine fever. Hindi lang sa pagbibigay ng additional na income sa ating mga farmers, sa ating mga meat lovers at stakeholders. Ang pinaka-importante po dito ay yung masisiguro natin na may malinis tayong pagkain na galing sa pasilidad
na ino-operate ng local government unit. Para naman kay DAPRDP National Deputy Project Director Shandy Hubilia, magandang oportunidad ang pagkakaroon ng AA Slaughterhouse upang mapaunlad ang industriya ng baboy, hindi lamang sa bayan ng Ragay kundi sa buong rehiyon. Alinsunod pa rin po ito doon sa ating overall framework ng PRDP, kung saan dinedevelop natin ang ating mga different industries. In this case, the swine industry. Kaya masaya po kami na dito sa Bicol region ay marami pa po ang naka-pipeline. Maliban sa Ragay AA Slaughterhouse, may 6 pang AA Slaughterhouse na ipapatayo ang PRDP sa rehiyon. Kabilang na ang mga slaughterhouses sa Buhi at Bula sa Camarines Sur, Daraga at Syudad ng Tabaco sa Albay, at Barcelona at Gubat sa Sorsogon. Ako si Annelyn Baleza, nag-uulat para sa Umaarangkadang Balita. Atin po ang ating mga umaarangkadang balita. In 2018, the Special Area for Agricultural Development Program was introduced to the Bicol region. This is a locally funded project of the Department of Agriculture which aims to uplift the lives of the marginalized communities in the country. Based from the PSA 2015 poverty incidence data, the Phase 1 of implementation covered the top 6 poorest municipalities in the provinces of Masbate, Catanduanes, and Sorsogon. From 2018 to 2022, the program has implemented a total of 291 livelihood packages, which benefited a cumulative total of 13,546 individual farmer beneficiaries and 537 farmer associations residing in the remote and far-flung communities of the covered provinces. Various agricultural interventions related to production, post-harvest, and enterprise development were given to these beneficiaries under the different packages of the program, such as rice, corn and cassava, high-value crops, organic agriculture, and livestock and poultry. Further, the program has capacitated its beneficiaries through the conduct of a total of 327 specialized trainings, 12,477 SAAD farmers, starting from increasing their production, proper handling of machineries and interventions provided to them, value-adding activities, and the establishment of community-based enterprises in this 5-year period. Natatawan kami ninda iya kung paano mas maging produktibo ang samuyang pagtatanom. Makaangat-angat man kami sa buhay. Sa saad, yaunam sen ng pag-ihuha, nakaipuan, magtanom, tanganing mabuhay. Nababawasan ang gastusin namin sa palayan. Ito ay kaunlaran. Ini kayaan sa tuyang pag-asa. Nag-uswagan sa muyang pamuhay-buhay dahil sa saad. Iyon, inot nagdin nagrani sa muya na nagtauning katabangan para maibadagos sa muyang pag-uma. True to its promise, SAAD has reached the farthest communities, crossed oceans and mountains, to give quality interventions and services to the heroes of our nation. Salamat SAAD! Ang SAAD Phase 1 ay masasabi nating naging matagumpay na programa ng Department of Agriculture. Ang SAAD Bicol ay lubos na nagpapasalamat sa mga institusyon, mga opisina, mga tao na naging parte upang maging matagumpay ang ating mga magsasaka. Kami po ay umaasa na lalong paiigtingin at pagtitibayin ang pagbabahagi ng anumang asistensya at tulong sa ating mga magsasaka, mga nahihiya at hindi pa kabahagi ng anumang asosasyon. For SAAD Phase 2, ready, set, go!
Bantay Presyo. Narito na ang mga bagong presyo ngayong araw ng Huwebes, ika-9 ng Marso, ngayong taon. Sa Legazpi City Public Market, ang well-made rice ay 40 pesos, pork liempo 280 pesos, tilapia 160 pesos, galunggong 200 pesos, whole chicken 195 pesos, medium-size egg 750 per piece, ampalaya 100 pesos, tomato 60 pesos, cabbage 70 pesos, pechay bagyo 70 pesos at sa red onion lokal 150 pesos. Sa Naga City Public Market naman, ang well-made rice ay 41 pesos, pork liempo 300 pesos, tilapia 160 pesos, galunggong 200 pesos, sa whole chicken ay 210 pesos, egg medium size 750 per piece, ampalaya 120 pesos, tomato 60 pesos, cabbage 70 pesos, pechay bagyo 80 pesos at sa red onion lokal 160 pesos. Sa Sorsogon City Public Market, ang well-made rice ay 42 pesos, pork liempo 270 pesos, tilapia 180 pesos, galunggong 200 pesos, whole chicken 200 pesos, egg medium size 850 per piece, ampalaya 120 pesos, tomato 40 pesos, cabbage 100 pesos, pechay bagyo 80 pesos at sa red onion lokal 180 pesos. Ang astig na Pinoy, malakas, malusog, malinaw ang mata, matalas ang isip, matibay ang puso, malakas na pangangatawan, laging palaban. Ang astig na Pinoy, kumakain ng gulay. Nagbabalik ang Umasenso Online. At dyan po nagtatapos ang aming Season 2 6th episode, mga ka-Umasenso. Sa ngalan ni DA Bicol Regional Executive Director Rodel Tornilla at Rafi's Chief Ma'am Lovelia Guarin, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Gamit ang hashtag na Umasenso Online, hashtag AgriBalita sa Bicol, hashtag UO Season 2, i-like, i-heart at i-share nyo po ang aming 6th episode ngayong araw. Magkita-kita po tayo muli sa susunod na Lunes. Dito lang sa Umasenso Online Season 2.